Magandang gabi mga pare koy. So, nandito tayo ngayon para mag-unbox ng pinakahihintay natin na Note 9. Ayan. Dahil sa maglo-launching na bukas ang Samsung ng kanilang Note 9, inunahan ko na sila. So, eto na. Eto na yung ilalunch nila bukas. Pre-order ko na ito nung mga second week ng August. Tapos, ayan, na-deliver na nila ngayon. Yan. Yan. Ito. Meron din kasama ito na Samsung Gear Fit 2 Pro. Yan. So, excited na ako kaya simulan natin. Ano bang nandito? Ito yung latest na product ng Samsung sa kanilang smartphone. So, ayan, silyado. Will, pahingin ka ng ano? Pahingin cutter, Will. Pahingin cutter. Wala akong cutter dito. Ano ba? Cutter, kahit ano na, pare. Ballpen. Oh, sige. Dahil wala kaming cutter, ballpen na lang. Ito na. Ayan. Galing nga palang globe to. Nakita nyo naman. Ito na. Paano ba to? May tunog pa. Ayos, no? Di ba, Will? Ano sa tingin mo? Will? Ayos. Salita ka naman dyan. Ano? Ayos ba? Ayos. Ito na siya. Unang makikita natin yung libreng jelly case ng Samsung. Alam ko kasi may nagpetisyon na mga vlogger din dati na gumawa na lang sila ng sarili nilang casing. Yan, ito yun. Quick start guide na itatapon din, pero hindi ko itatapon to. May iwan lang sa box to pagkatapos. Dito naman yung pangtanggal ng SIM card para mapalitan yung SIM card kung gusto mong palitan. At ito na. Bago to, tingnan muna natin kung ano yung mga nasa loob pa nito. Sige, set muna natin yan. Ito. Nandito yung charger, black yung kulay, merong on the go. Meron ding ano kaya to? USB to USB type C, male at saka to female USB na yung dati 3.0. Okay. Yan, dyan muna yan. Merong headset ng AKG. Hindi ko expected to, ha. Ayos! Oh. Hindi Samsung yung headset niya. Earset, yung tawagin ng iba. Pero, ayos. AKG to. Mahal to. Tsaka tignan mo naman, oh. Diba? Premium, mare. Oh, saan ka makakakuha ng ganitong libre. Tapos ito, yung standard cable USB Type-C. Type-C na siya. So ito, ang gamit lang na ito ay kung wala kang nadalang charger na ganito na Type-C, pwede mong gamitin yung typical na 3.0 para gamitin, para makapag-charge ka pa rin. Nandito rin yung iba to, yung pampalit ng tip sa S Pen. Ayan. Bago na yung S Pen nila ngayon. May excite na kayo. At meron pa dito mga earbuds na pamalit. Ano pa meron dito? Tingin ko wala na ako. Ating discard to. Balikan natin yung mamaya.
Ngayon, balik tayo sa main event, mga bossing. Eto na yon. Eto. Nanginginig pa ako. Eto yon. Latest na smartphone ng Samsung. Ayan, tatanggalin natin yung plastic. Yan, yun yung tunog na gustong-gusto natin marinig kapag nag-a-unbox tayo eh. Yan! Sinasabi ko sa inyo, di ba? Mga tunog na gano'n pa. Diba? Ang totoo niyan, dapat mag-i-English sana ako kasi di ako marunong. Okay. At saka, ang palusot ko na lang, buwan ng wika ngayon. Naka-Pilipinas pa ako. Diba? Ito na. Ito na siya. So, i-on natin. Ang main specs nito, 162.0 mm, 6.4 inch, full rectangle, 160.4 mm, 6.3 inch, rounded corners, Quad HD plus Super AMOLED display, Super Speed Dual Pixel Camera, 12, Super Speed Dual Pixel 12 MP. OIS. Ano ibig sabihin ng OIS? F1.5 to 2.4. Yan. Tapos, yung second camera, 12 megapixel OIS, F2.4. Yan. Meron din siyang super slow-mo, 8 megapixel autofocus selfie camera, iris scanner. Yung natatandaan niyo yung iris scanner dun sa Note 7 dati, dun nagsimula. S Pen with remote control. Ayan. Itong S Pen na to, pwede mong gamitin para kumuha ng picture. Kaya kahit malayo, yung cellphone mo, set up mo lang, tapos pindot ka lang ng pindot, kakakuha ang picture. Yan. 128GB memory. Tapos, 6GB RAM. Ito yung variant na mas mababa, pero okay na to sa akin. Kung gusto mo ng mas matindi pa, meron pa silang version na 512GB. At ang RAM nun ay 8GB. Kaya kung hindi pa sapat to sa'yo, bala ka. Mahirap na. Kung heavy gamer ka, kunin mo yun. Pero para sa akin kasi, kung heavy gamer ka din lang, edi dapat mag-gaming phone ka na lang din. Ano nga, ulit password ko, Will? Sa Wi-Fi? Will! Alam ko na. Yan, nalala ko din, sa wakas. Tapos, eto ang isa pinakamatinding feature nito. 4,000 milliampere hours battery. 4,000! Yan ang pinakamatindi sa lahat ng smartphone na nagawa. Hindi ko na alam sa mga sa ibang mga smartphone kung considered as smartphone sila. Alam ko meron yung mga malalaking battery, hindi ko sigurado. Pero sa lahat ng nagamit ko, para safe. Sa lahat ng nagamit kong mga cellphone, ito ang pinakamatindi. 4,000! Ibig sabihin siguro, kung hindi mo ginagamit yung data, panay text tawag ka lang, or yung habit mo na gumamit ng data ay lagi mong ino-off, hindi kagaya ko laging naka-on yung data. Siguro aabot to ng 2 araw, matetesting natin yan. Sa susunod na video, panoorin nyo. May wireless charging. Siyempre, kailangan mo ng wireless charging pad, di ba? Pero, water at dust resistant pa with IP68 certification. Kaya, Siguro okay na to. I-next lang natin ang next. I hereby read and agree to all the above. Lagi naman yan, di ba? Ano? Yan. Checking updates. Matagal. Just a second daw. Checking info.